Commission SIC registration number 13677 dated October 21, 1986. Mission of each world. So, tandaan nyo, may mission. Anong mission? To serve God and His creations. So, yun po ang ating objectives of each world. Letter A, to re-establish man's rainbow covenant of unity with God, for the people to rally in one true God. Letter B, to establish a divine government based on the framework of morality, peace, and prosperity that can be experienced by the people on earth, and assurance for the salvation of their body and souls. Letter C, to uplift the living standard, yun ang sinasabi mo lagi, to uplift the living standard of the people for them to live a community of man where the following basic needs are present: food, water, light, education, health, shelter, roads, and bread. So, ito yun. Ito yung mga plano natin. And then the project's implementation and safeguards. First, livelihood project like fishing, deep sea fishing and fish ponds, farming, fruit raising or orchard, plum, and pig or piggery, or poultry raising, cattle or bakahan, and yun na, bakahan or carabao. Kaya nakalagay kasi dito is carabao. So, and horse raising, manufacturing of garments, ceramics, and hollow blocks, making, handcraft making. Tandaan nyo yung mga project na pwede nyo i-propose. Mining and other suitable livelihood projects to be established within the barangay. So, 24 barangay yan. Mag-isip na kayo anong project na ipopropose nyo. Letter E, basic requirements. Organize each world members in the barangay and to form the each world barangay business cooperative. Each WBBC with the following sets of officers: chairman, vice chairman, secretary, treasurer, auditor, business manager, legal officer, and spiritual advisors, PRO, and sergeant of arms. So yun po yung in-organize natin na 21 set of officers. And then each WBBC officers are not entitled for pay and allowances or claim for honorarium as incentives during the scheduled order are considered as working members who are entitled to an equal share from the net gain which can be earned from the LP. Then letter C, each WBBC will be the one to determine what LP shall be established in the barangay, submit the feasibility study or PSFS for said LP to the H World Regional Chairman, HWRC. Therefore, HWRC will refer said yung feasibility studies and LP to the Regional Technical Group, RTG for study, and the RTG web. So, number 1, conduct ocular inspection of the project. So, yun ginagawa natin na pag nabuo yung set of officer, then magbubuo tayo ng kung saan yung project site nyo. Then, ang engineer, ano sa inyo na inspection. So, titingnan yun. So, ito, number 2, recommend to the HWRC for the approval. And 4, yung sinasabi ni sir, na after na evaluate na kayo, papasa na natin yan for your approval ang inyong feasibility study. So, further study on the submission or to submit na yung inyong mga requirements. Number 3, the RTG will conduct a seminar, seminar training to provide the necessary skills for the HWBBC members in the establishment, management, and improvement of the LP and disposal of the LP products. So, pag mayroon na tayong so, ginasa ko lang ito para mayroon na kayong idea. So, HWRC will forward to the H World National Office, HWNO, the workable FAs or LP for the approval, release of the required funds. So, pag na-ano na kamo, approval,
ready for your fund to release. And then each WNO will inform the each WRC regarding the submitted of the feasibility studies. So depende yan sa kung ano ang feasibility studies nyo, yun po yung nag-base ang inyong fund. Then B, funds for the LP. The funds intended for the LP will be released through the regional bank of the each world and can be withdrawn by the each WBBC in full or in pieces depending upon the recommendation of the each WRC and spend only the amount released for the establishment, maintenance, and improvement of the LP. And then C, safeguards. Each WRC will conduct spot inspections and audit to make sure that the LP is run according to the expectation of the HWNO, hearing to the HWBBC members and RTG shall be speedily investigated. The case, if warranted, must be referred to the court of law within 72 hours and be decided according to the mandate of the natural law and the law of God. And then number 2, under its road projects, this will be designed to provide barangay projects, homes for the homeless. Then, etc. Then, 200, in every, nakalagay dire, kung magkaroon tayo ng housing project, so, ano dito is at least 200 square meter per lot. Okay? And a bungalow style with 2 bedrooms, sala with kitchen and bathroom will be established and considered as each World Low Cost Housing Project or HWTCHP. Those who do not have the house to call their own and working members of the HWBBC are priority to receive the award of HWNO will finance the establishment of the HWBBC subdivision. The award shall be their financial obligations to the HWNO through the RB interest rate financial obligation to be published. So, basta na lang, pakinggan nyo na lang binabasa ko para mayroon na kayo idea. And then, magkaroon kayo ng subdivision. Subdivision must have 2 lane, metal fruit, with footpaths, nursery and elementary school, economical buildings, market and commercial buildings, multipurpose pool for assembly and sports, health center, allotment areas with fruit-bearing trees, 2 hectares, at least 2 hectares, 13 hectares of the subdivision. Please spaces for the children. So, sa pag nakaka-create na kayo ng mayroon kayo lote, darating tayo sa ganyan, pero dapat binabasa ko lang muna ito eh. Saka na natin ito i-discuss. Yes, magkaroon lang kayo ng ano na ito na pala papunta tayo. Okay? So, sa mga hindi nakakaintindi, doon na lang kayo magtanong. Okay. O kasi binasa ko lang. So, okay. So, explain ko? Okay, si Sir ang mag-explain. Okay, Sir. Can we? Okay, mayroong hapon na yun lang. Panginoon, palakpakan natin. Papa. Alam nyo, pray lang po natin. Pray na ganito na ibibigay lang ng ibibigay ang lahat ng grasya sa mga taong nagmamahal sa kanya. Kung naman niya ang mahal, pwede rin. Igayin natin ang mga tao na kailangan mo. Tatanungin nyo, alam ko tatanungin nyo, saan manggagaling ang pera? Alam ko tatanungin nyo yun. Saan ba nanggagaling ang pera? Alam nyo, ibibigay lang sa atin. Basta may project, walang collateral. Ibibigay sa atin ng Panginoon yan. Saan kinukuha yun? Mayaman dito sa ating sa mundo. Palakpakan natin ang ating mga. Kayo lang ang makakaalam nito dahil hindi ito makakalabas sa lahat. Kaya lang, gusto kong nung pag-umpisa natin ay maging successful lahat tayo. Hindi yung ningas kugon. Trabaho ngayon tapos bukas wala na. Huwag atrasan sapagkat ang Ginoo ay nasa atin na ngayon. Binigay na. Huwag mo kalilimutan yan. Kaya ako pumasok dito para maintindihan nyo kung ano yung in-explain dito. Mga P. Hindi ko pa rin nababasa yun, pero napakinggan natin na yung ating topic of the ay hindi natin nabasa ay mga
Hindi naman lahat, pero porsyento. Tama tayo sa administrasyon. Pinangasan kong i-explain yun dahil alam ko na kailangan natin malaman. Pinangnan, matutuhan natin lahat. At please cooperate, kailangan yun katulad na naging probinsya. So, meron lang ako, meron pa wala ano pa. Yung perang yan, wala yung ginagawa ko. Kanini ba? Pero Kanini. huwag ninyo sasabihin kahit na kanina. Pangako ninyo yung sarili sa mga sinabi. Huwag sasabihin. Sikreto ito ng Panginoon. Gusto kong ipaalam sa inyo dahil kayong kauna-una nakita ko na maraming tao na kung pwedeng turuan talaga at united. Marami eh. So, susunod, iba na. Meron na siya. Kayo So, na. gani sa lamesa, speaker. So, sa pera, wala kayong problema. I-release sa inyo, basta kailangan ng feasibility study, sinasabi ko sa inyo, at saka ni Joy na kung Pero ito, imo dato. huwag atras. Hindi yung atras sa bante. Hindi nga sugon ha. Kailangan Thank you. mahirap itong ating ginagawa. Oh, di ay pang okay. Wala yan sa buong mundo. Dito magsisimula sa Pilipinas. Nandito matutupano. Nagsalita dito na Indiano. Siguro pasok sa dati. Vespa. Ang Diyos ay nasa Pilipinas. At swerte ng mga Pilipino na tayo ay dinigiyahan ngayon. Lahat sa buong mundo yan. Ipalaganap. Ayaw sa gibutong kay mo ka. Okay? So, puro spiritual na lang, pero yun na. Alam naman ninyo, may pera, tayo wala kayong problema. Gusto nyo magtayo ng malaking o ng malaking negosyo. Pwede ba kakayanin ninyo? Ipatagan. Walang limit. Ikaw dili dahil ikaw di mo ang Dahil wala sasamata natin siya at ating world asset sa buong mundo. Salamat sir. Siya po si Engineer Rolando Villapando Sr. Siya po ang ating President ng Minamang Bayan. Palakpak! Continue ha. Ito pong discuss natin ngayon. Yun po yung pagka nagkaroon na kayo ng project at kayo po ay kumikita na at makasabay kayo sa lahat ng mga ginabanggit dito. So yun po yung kailangan meron na kayo budget para hindi na kayo atras sa pagdating. Diretso na tayo. Ito ba? So iba ano, ito. Adequate utilities. So ito kasi yung mga project na pwede natin gawaan ng Sabihan na yun, bro, study. So hindi lahat ng barangay puro na lang kayo baboy, puro na lang kayo manok, kaya pulis, puro na lang kayo. No? So meron tayong mga posibilidad na magkakaroon tayo ng ibang project kagaya ng sewage. Dua ka ba? Yung mga sewage, mga ganun. And then electricity distribution and garbage disposal. So sa basura, magkakaroon pwede din yung gawa ng feasibility study. And then, BHWRC projects, kagaya ng construction and highways and bridges. So, yung mga malalaki na kasi ito, para mga ano na ito, mga structure na talaga. So, sino yung mga may contract, may mga engineer na kasama natin, pwede siya mag-apply for contract or subcontract. Establishment for high schools, college, and universities. So, pwede rin tayo mag-establish ng school and universities. And then, shelter, housing for all, and disability, yung mga establishment ng mga senior citizen, yung mga disabled, and then yung mga home, ganun yung babagin yung kailangan nila ng gear, yes, for the ages. Yun po yung kailangan natin pwede pa tayo ano din na feasibility studies kung sino yung barangay nang gusto ng ganun na project. Okay. Akin yun, yan yun naman. Sino ang sasali dito? Sa kanya, magkaroon ng feasibility studies. Doon po yung barangay na yun. Okay. Then, safeguards and control. So, kaya nga tayo, di ba, military, kita nyo dito, mayroon tayo 5 division. So, mayroon tayo, yun ang mga magiging security natin or sila yun po yung magbabantay. So, yun po yung kailangan natin yan. Kaya, mayroon tayong in-charge dyan, kaya yung mga ano. So, mayroon tayong mga kinukuha natin, guardians,
or mga reservist, yung mga hindi sila nagsundalo na nagsundalo na hindi tumigil, na napunta na sila sa reservist. So pwede yan sila natutunin kung wala na sila mga ginagawa or ayaw na nila magtrabaho sa gobyerno pero gusto nila sa atin, pwede nyo na yung komento kasi kailangan natin kasi. Then, yun na pa, natural coordination with existing local government, departments, agencies, offices must be observed at all times. So, kailangan magiging observed at all times. Anticipation of the feasibility studies of the projects, PSP, shall be forwarded to the HWD or i-channel lang natin. Halimbawa, sa barangay nyo, may chairman, coordinate with the engineers na tumutulong sa iyo nagawa ng mga feasibility studies, and then submit to the office, sino ang ano ng para sa atin, ako ang ano nyo, so pwede nyo i-forward sa akin, pag-usapan natin before din sa ilang makita ko anong mga kailangan, anong kulang, mag-umpisa sa akin, i-forward ko na kay engineer, and then si engineer na magpo-forward kay doon po sa ating general consultant ng ating fund. And then, then the projects will be established, maintained by each world member. So kailangan, pag nandyan na yung project nyo, kailangan nyo ng maintenance. So, nandyan kayo na nagmo-monitor, na hindi kayo nalulugi, hindi nababagsak, hindi nawawala. Intindihan? Okay. Upon the release of the required funds, the said funds must be spent for the establishment and maintenance of the desired project. So, each WRC must conduct spot inspections and audit on the project. Each WNO will also perform the same task, mission if necessary. Any area or its dual officers and members will be speedily investigate and warranted. The case shall be referred to the court of law within 72 hours and be decided according to the mandate of natural law. So, kumbaga pag nagkasala o may nagkakamali, kailangan kaagad lagyan ng report, kailangan yan is mandated talaga yan, o kaya mandatory. So, hindi yun, alam mo na, nasira or na-damage, pero nagtatahimik ka lang, so lahat kayo damay. So, kailangan, monitoring nyo, kailangan yun po, mayroon kayo report. And then, cited individual entries are not authorized. Likewise, the practice of the nepotism from the barangay, national and international level is not authorized. Each world members must be obedient to the commandments of the one true God. Henceforth, transparency in the performance of duties must be observed by everybody. So, kung mayroon man kayong kailangan maging observant ka sa isa, observe ka rin sa isa. So, huwag kayo magtahimik. Alam mo na tahimik ka lang. So, kailangan meron din kayong nagkausap kayo sa inyo lang na grupo bago tayo mapunta doon sa kataas-taasan. And then, further, the commitment of the Lowlist Acts in any and all degree must be avoided. Kung maaari, iwasan. Okay? Iwasan natin yung mga chismis, balita na walang kwenta, storya na gawa-gawa, walang kwenta. So, wag natin ipaparating kung saan-saan. Kailangan dyan pa lang sa inyo, na-resolve nyo na. Na kung wala na lumabas, wala nakarating, walang naiakyat. Dahil damay kayo yan lahat. Isa lang may, kumbaga sa isa lang may kasalanan, isa lang may nagkamali, lahat kayo ay damay-damay na. Okay? Lahat kayo tatanggalin yan. Lahat kayo yan. So, iwasan natin na magkakaroon na pagkakamali. Mayroon ng pagkakamali, kailangan na-resolve nyo dyan pa lang sa inyo. Okay? Considering all efforts to establish the divine government in our community in particular and in the world in general, all its world members have a spiritual obligation to extend assistance to the each world leaders of the country or state. This includes the heads of the implementing departments and agencies in the government, so everyone must be performed and executes their duties for the glory of God and not themselves. So yung trabaho natin hindi para sa atin, kundi para sa Lahat. Panginoon. So wag niyo isipin na nila-trabaho ko ito sa kanya. Hindi. Isipin natin yung ginagawa natin. Ito ay para sa Panginoon. Panginoon. Hindi para sa atin
Ikaw ba yun? para sa sarili lang, kundi para sa pangkalahatan na ikakatuwa sa Panginoon. So, makasugtan ba? Walang tahimik man. Amen ba? Amen. So, kailangan naintindihan niyo. Parang nagngangalang ko sinasabi ko, naintindihan niyo ba? O, sige, tanong. Paano na mag-proceed? Tanong, baka may kaguluhan sa isip. Kay English man kasi ni. English man kasi. So, may nasabtan o wala nasabtan, pwede pamunta na. Sige, pamunta na. Welcome. Ito sa cooperative na to, ma'am. Mm-mm. Pwede na itong sa garment na mo. Pwede. Pwede. Di ba? Kaya may sa mapawa nga ng garment. Parang magbalik yan, ito sinili. Mga ano, hindi man yan garment. Oh, ini kasi ano ning Trapo. Rag. Saan ba? Rag. Recycle. Recycle. Yes, recycle. Kami amo dito Pwede. Pwede. karon sila. Depende yan sa proposal pa, di ba? So, ganito kasi, ang alam ko kasi dito, hindi tayo magkakapareha. Kasi sa every barangay, hindi rin pwede tayo magdoble. Isa lang. Isa lang. So, pag ano lang kayo, mag-meeting kayo, anong maganda? Ano? May tubigan kayo, may lupa kayo. Ikot kayo mag-garments. Di may member. Gamitin mo ang mayroon kayo. Kung ano man yung makina na dyan, extra niyan yun na dyan. Extra na. Galing na dyan sa kinikita nyo. Pero hindi natin pwede ma-i-establish yan para sa magiging livelihood nyo. Dahil mayroon na kayo eh. So yung fund nyo, extension nyo yun kung gusto nyo mag-grab. Gusto nyo yung mag-ganyan. Sa inyo na yan. Nasa inyo na lang yan na grupo. Pero ang ipapasa nyo sa amin na visibility studies, yung po yung talagang mayroon kayong pwede. Kagaya yung katuhan. Mayroon kayong lupa, mayroon kayong tubig. Ba't kayo mag-garments? Diba? So, ang alam ko din dito, 1,000 workers sa isang factory. Yun po yung nasa feasibility studies na napag-attend ako ng seminar sa Maynila. Sa isang barangay o sa isang community, sa isang factory is 1,000 workers yan. Computed na yan. Kasama na salary. Nandiyan nakakompute na yan lahat. Oh, i-adjust na lang yan kung magkano ang offer ni mama sa sweldo sa magtatrabaho sa inyong factory. Kasi once na matayo na ang inyong patuhan, mayroon na kayong dressing, mayroon na kayong katayan, mayroon na kayong display, mayroon na kayong finished product, ganun yun. So, kailangan nyo na ng big trabaho. No? So, ang magtatrabaho din yan is sa inyo lang din na barangay. So, yung income nyo, yun po yung hahati-hatiin nyo. So, ang usapan dito, diba sir? 80-20. So, ang 80 mapunta sa inyo, ang 20 nyo lang ang ipasa. So, gaano kaganda na pinagbibigyan na kayo, maliban sa inyong share, mayroon pa kayong sweldo. May corruption pa ba? May libre na kayong bahay? Mayroon na kayong tubig ilaw? Ha? Mangawat pa ba mo? Lagi. Yes. Dito na rin sa bawat barangay na kinikita nyo, magtatayo din sa inyo ng schools from your income na. Kasi ang product nyo, kikita na yan. Hindi ang company natin, mayroon sa inyo magbibigay. And then, siyempre, kagaya mama, financer. Alam naman naglalagay mo siya ng pera at nag-aantay ng wala? Sa tingin nyo, tama? Ano? Ano gagawin? Kaya maglalagay tayo ng livelihood. So that means, yung nilalagay sa inyo ng pera, papalaguin nyo yun. So yung pinapalago sa inyo, mayroon tayong usapan, 80-20. So yun po yung ikikutin nyo. Kasi hindi namin kukunin yun, sa inyo pa rin yung pinagpapatubo sa inyo. O pinapatrabaho sa inyo. Ang ibibigay nyo lang, ayun po yung share ng ibabalik nyo na 20%. Naintindihan? Kasi nandiyan na yan sa feasibility studies nyo eh. Kumbaga nandiyan na, nagawa na nyo na lahat yan. Kasi sa feasibility studies nyo, kailangan nakakompute lahat para ang pagpirma ng chairman sa bawat barangay na i-release sa inyo na pundo, kailangan po na kompleto na po yung inyong feasibility studies computed na para pag-release, approval, no, para ma-approve and then release. So naintindihan? Chairman, taas ang kamay! Sana po, kanin, ano na dyan, naanan na ng negosyo. Paano ma-dispose ng produkto kung walang marketing? Okay. Di ba na-discuss na natin? Ano nakalasulat yun? 1, 2, 3. Tingnan nyo.
Tingnan nyo na nakalagay doon. Financial, buyer, developer. Ano ibig sabihin ng buyer? Oh. So, huwag mo problemahin. Kasi may handle dyan. Wala mo lagyan ko ng Huwag palit. mo problemahin yan. Magtrabaho lang kayo. Nandyan si product nyo. May kukuha dyan sa inyo. Magkaroon tayo. Doon po yung itatayo sa bawat barangay natin. Andun po yung tinatawag natin na kadiwa. So, lahat ng product namin, lahat ng product nyo, pagsama-samahin doon sa loob ng Kadiwa. kadiwa. So, di nyo na problemahin kasi ilalagay natin yun sa kadiwa sa lahat ng bawat ng basakot ng inyong example, sige daw, 24 barangay, i-distribute natin yan sa loob ng nasa sakop. So, lahat yan, doon po yung sa mapapasok at doon po sa tinatawag natin na kadiwa. Kaya hindi na kayo mag-alala kasi financer na, buyer, and developer. So, naintindihan na? Naikot lang sa atin. O, tingnan mo. Parang maya, hindi naman nakakaintindi. Ikwento naman sa iba, mali-mali. Sino ba? Kayo magtatanong, baka ngayon magnanga. Okay, Nora. Nora, ano yung tatlo na meron tayo sa 101? Paris. Ika nga. Financer, buyer, architect. Financer, buyer, marketing. Developer, yes. Developer. Tayo lang din ang consumer o tayo din ang nagmamarket. Naintindihan? Siyempre,